Lahat tayo ay may mga katanungang naghahanap ng kasagutan. Maaaring andito lamang ang sagot sa aking channel, Mundo ng Kaalaman. Para makasunod sa mga kaganapan ng ating channel, i-click ang subscribe button at i-hit mo na din ang notification bell. Tuwing sumasapit ang buwan ng Setyembre, nagsisimula na nating maramdaman ang papalapit na kaarawan ni Jesucristo. Nariyang may nagpapatugtog na ng Christmas songs. Ang iba naman, nagsisimula ng maglagay ng mga Christmas decorations. At ang Christmas tree ay isa sa pinaka-popular na dekorasyon tuwing sasapit ang Pasko. Ang Christmas tree ay isa sa itinuturing na pinakakilalang simbolo ng Pasko. Kaya naman, karamihan ay nagnanais maglagay nito sa loob ng bahay. Maaari mo itong palibutan ng iba't ibang magagarang palamuti at samahan pa ng makukulay na Christmas lights. Kadalasan ay nilalagyan ng angel o star sa tuktok ng puno. Iba-iba man ang size, kulay at yari ay isa lang ang mensahe nito. Hudyat na papalapit na ang Pasko. Taon-taon ay itinatayo natin ang ating Christmas tree tuwing sasapit ang Pasko. Pero alam ba natin kung ano ang pinagmulan nito at paano ito nagsimula? Ang salitang Christmas tree ay nagsimula umano sa bansang Germany noong taong 722. Halaw ito sa naging experience ni San Bonifacio, makaraang may makasalubong siyang mga paganong pari na may isasakripisyong isang bata sa pinakasentro ng oak tree. Upang di matuloy ang planong sacrifice sa paslit, ay pinutol niya ang isang puno kung saan may tumubo doong fir tree na hugis Christmas tree. Pinulong umano ng nasabing santo ang mga tao at sinabing ang magandang kulay berdeng puno na nakatutok sa kalangitan ay holy tree, na simbolo rin ng batang si Jesus at ang pangako niyang buhay na walang hanggan. Ngayon ay alam na natin ang kasaysayan sa likod ng taon-taon nating itinatayong Christmas tree. Alam niyo naman ba kung gaano kataas ang mga naitalang pinakamataas na Christmas tree? Dito sa Pilipinas, naitala noong nakaraang taon ang pinakamataas na Christmas tree na makikita sa Tagum City, Davao del Norte. Ito ay may taas na 193 feet. Subalit kung sa buong mundo ang pag-uusapan, makikita sa Colombo, Sri Lanka ang pinakamataas na Christmas tree na may taas na 237 feet na naitayo noong Christmas 2016. Lagi nating tatandaan, anuman ang ating dekorasyon sa bahay para sa paghahanda sa Pasko, ang mahalaga ay ang mensaheng nais iparating sa ating lahat. Ang pagbibigay sa atin ng Diyos ng kaniyang anak bilang regalo upang mailigtas ang sanlibutan. Kung ikaw ay may di makalilimutang karanasan o kwento tungkol dito, maaari mong i-share sa ating comment area.